Narito na guys ang ating chicken dry. Ngayon, syempre, meron ulit tayong kasamang tumikim ang nagbabalik. Hello everyone! Welcome to MasterChe! Today, another simple recipe ang ating gagawin. But before we start, please don't forget to like and subscribe. Ngayon guys, magluluto tayo ng chicken dry. Sobrang simple lang nito. Meron tayo ditong chicken breast. Lagay tayo ng konting oil. And then, maglalagay tayo ng garlic. Ayan, meron din tayong ginger. And onion. Yan, pwede na natin ilagay ang ating chicken breast. Pwede rin kayong gumamit ng chicken pieces. Kung anong gusto nyong part ng chicken. Yan, ngayon magsisiso na tayo ng salt and pepper. Maglalagay din tayo ng coriander powder and curry powder. Maglalagay din tayo ng turmeric, ground cinnamon, and cumin powder. Then, mix lang natin ulit. Ayan guys, pwede na natin ilagay ang ating garam masala. And meron din tayong cayenne pepper para medyo spicy. Maglalagay din tayo ng lemon. Ayan, mix lang natin mabuti. Tikman lang natin kung okay na yung lasa niya. Lalagay lang tayo ng patis. Yan, intayin lang nating ma-absorb ng ating chicken yung lahat ng ating liquid. And then, mag-plate na tayo. A few minutes later. Ayan, ngayon guys, tuyo na yung ating chicken. Pwede na tayong maglagay ng coriander leaves. Yan. Magtitira lang tayo ng konti sa ating pang-garnish. Yan, ganyan lang kasimple guys ang ating chicken dry. Yan. And that's it. Pwede na tayo mag-play. Narito na guys ang ating chicken dry. Ngayon, syempre, meron ulit tayong kasamang tumikim ang nagbabalik, si Ate Tess. Oh my God! Wow! Yan! Ngayon, ang niluto ko naman para sa'yo ay chicken dry. Chicken dry. Yan, tikman mo na. Tikman mo na, sana magustuhan mo. Yan, meron tayong... Ano nga itong green na to? yan ay coriander leaves. Okay. Sana magustuhan mo. Sobrang madali lang kasi ito. Isa to sa mga madalas kong lutuin pag nagmamadali ako. Yan. Okay. Nice. Kakaiba. Hindi ka naman nakakangan. Hindi. Tama-tama lang. Masarap yan. Isa yan, pwede mo itry yan sa Amerika. Masarap siya. A little spicy.
Okay lang yung ano. But Pero pwede pa natin dagdagan niya ng pampaanghang. Kaya lang dahil hindi ka naman masyadong mahilig sa spicy, so okay na yan ganyan, di ba? Masarap. Malambot siya kahit na fresh yung ginamit natin. masarap siya. Diba? Guys, tikman nyo. Masarap siya. Kakaiba. Hindi yung ordinary chicken na ano, like a chicken Diba? Ang curry. sarap. Pwede yung sa rice. Nutritious. Hindi, masarap naman eh. Diba? Hindi ka naangangan. Hindi. Tapos dahil nagbabalik tayo, hindi natin nabati yung mga hindi natin nabati, batiin uli natin. Binabati namin ang mga taga Hong Kong, Kuya Boyet, Ate Ben, Ben, and Leon. Leon. Hello guys. Tapos, syempre si Kuya Dong, batiin natin. Of course, again, kumiyak yan. Ang ninong tito. Hi, ninong tito. Ay, tapos ano pala, happy birthday kay Ami Ocampo. Happy birthday, sister. Birthday niya. Si Lucian, yung apo namin. Lucian. Lahat Saan tayo ng nakalimutan? kamag-anak ko, both From all sides. over the country. Si Mama Lu, shout out kay Mama Lu. Tapos, hi Jana and BJ. Hello again. Dito ulit Ian. ang inyong mother dear. Of course, Tapos, Ian sino and ba? Megan. Ian and Megan. Hello. And everybody. Thank you guys! Sana nagustuhan ninyo ang ating recipe for today. And please don't forget to like and subscribe and click the notification bell para every time may bagong video ay manonotify kayo. Thank you so much and God bless you all. See you again next time. Bye! Thank you, Bye. Ate Tess. Bye!